loan agreements are not confidential at all. But based on the, I don't know why they're relying on leaked documents, because based on the Constitution, any request in the proper forum for a copy ay dapat naman talaga disclosed. No? So, unang-una, ang Chico River Pump Irrigation Project ay makakatulong sa higit 4,000 farming families sa Northern Luzon. Ito po ay magbibigay sa kanila ng steady supply of irrigation. 8,700 hectares po ang mabibigyan ng stable irrigation supply. Yan po ay napakahalaga for agricultural productivity. Pagdating naman po sa loan agreement, yan po ay dumaan sa isang mahigpit na proseso. Kasama po dyan ang Department of Justice, ang Department of Finance, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Monetary Board. In fact, yung loan agreement, nire-review po yan ng Monetary Board, yung highest policy-making body ng Bangko Sentral ng Pilipinas, before it's signed and after it's signed. Pangalawa, yung rate po ng ating loan ay concessional. Ibig sabihin, mas mababa kaysa sa kung nag-access tayo ng pondo sa private market o kung nag-access tayo ng pondo sa kahit multilateral development banks. No? Concessional financing siya at 2% with 20 years to pay and inclusive of a 7-year grace period. Ibig sabihin po niyan, mas mura at mas sulit para sa taong bayan. Kung ikumpara po natin yung rate ng Chinese loans sa, let's say, Japanese loans, hindi po yan malinaw ang comparison kung titingnan lang natin yung nominal rate. Kailangan tingnan po natin yung project cost, tingnan din po natin yung foreign exchange risk at iba't iba pang mga factors. At kung magkasama na po lahat ng factors na yon, makikita po natin na medyo halos pareho lang po yung mga rates na nakukuha natin. At napaka-sulit po ng na-negotiate natin para sa taong bayan dahil alam po natin na ito po ay utang ng taong bayan. Kaya kailangan sulit na sulit po ang mga loan agreements na ito. Ibig sabihin yan, ang social benefit, ang makukuha po ng taong bayan ay lagpas na lagpas dun sa cost of financing. So, ASEC may concerns rin kasi on provisions regarding patrimony, may ganun bang ano? Ang mga loan agreements po natin on an agreement by agreement basis, nagde-negotiate po tayo ng arbitration clause. Ibig sabihin po niyan ay we negotiate on behalf of the Filipino people to protect the interests of the Filipino people. Of course, the arbitration clause has to be acceptable to both parties. So, ASEC, particularly itong dito sa Chico River Dam project. For example, in the most extreme case na hindi makapagbayad ng Pilipinas, what will happen to us? That's too much of a hypothetical, if I may share that thought, because our project debt to China is not as big as most people think. No? In fact, even by 2022, ang total project debt natin sa China ay 4.5% of total debt. Ang project debt natin to Japan will be 9.5% of total debt. Ibig sabihin, kayang-kaya natin bayaran ang mga utang na ito. Pangalawa, pagdating sa debt management natin, ay napakaganda po ng performance ng economic management natin. Dahil, in fact, in 2018, no, pumasok po ang final estimate natin at 41.9% debt to GDP ratio. Ibig sabihin, kung ano yung halaga ng utang natin laban sa laki ng ekonomiya. At ang debt to GDP ratio natin ay mas mababa kaysa sa dun pa sa nakaprogram. Ang nakaprogram for 2018 was 42.1%. Ang pumasok ay 41.9%. Ibig sabihin, we performed even better than the target. At ibig sabihin din po niyan, over time, ay kayang-kaya po natin bayaran yung ating mga utang. By 2022, ang target po natin ay 38.6%. Kumpara po natin yan sa ibang mga bansa na lagpas 50% ang kanilang mga utang laban sa laki ng kanilang ekonomiya. So napakaganda po ng performance ng ating debt management. Sorry sir, pero yung nakalagay ba sa contract sir, in case of those those types of hypothetical scenarios sir? No, ano pang nakalagay sa pero contract? Napaka-hypothetical. Pero kasi kayang-kaya natin bayaran yung utang na yan dahil napaka-manageable ng loan amount. Pero ano nakalagay sa contract sir? Kailangan natin tingnan together. And I'm happy to do that with you. Pero sir, so
For the record, sir, yung lumabas na document, sir, from Nericol Menares, sir, was it legitimate? No, what I'm wondering about is why is he relying on a leaked document when the Constitution states na as long as it's requested in the proper forum ay dapat disclose talaga ang mga ganitong dokumento. Nasa batas po natin yan. In fact, it is in the highest law of the land.